So talagang kailangan kong may kausapin sa taas. Yeah. Kasi limitado lang ho yung pwede namin gawin. Aha. Pero pinapa-address na ho namin on our end. Pero may mga kailangan akong kalabitin na Oo nga. hindi na sa aming lugar. Pero dapat ma-address po kasi. Opo. Dok, yung reklamo ng mga pasyente, dyan daw sa may area na dyan naghihintay yung mga pasyente na tinatawag yata pag may kailangan, yan daw yung mabahong amoy na ang alegasyon nila galing ho sa kanal. May posibilidad ho na ito po yung sinasabi ninyo na kanal na nyan doon sa may loob ng hospital? Opo. Actually ho, yung drainage ng hospital ay maayos naman. Yung lalabasan, kaya ho nag-stagnate yung tubig dito sa loob. Na nakita namin, ang report ng engineering, pinaka-problema natin, boss, yung parang imbudo style. Opo. Kaya naiipon yung Na-stuck tubig. Na-stuck yung tubig? Opo. Oo. Mukha pong mali po ata yung labasan. Oh my Pero God. nga po, sabi ko nga, tingnan nga natin kung ano magagawa natin. Pero lumalabas may hindi na sa aming jurisdiction. May kailangan akong kausapin para sila po yung may pasintabi man lang tayo kung gagalawin natin kasi baka mamaya magalit sa atin. Oo nga, oo. Ganun po baga. Opo. Dok, sabi, ang location daw nito sa likod po ng ER. Oho. Sa likod ng emergency room? Actually, sa likod ng BRT yung pinaka-imbudo. I see, sus ko. Oo. Grabe, sa likod po ng BRT. Na pag nagalaw niyo po yun, bibilis yung drain dito sa atin. Kaya imbudo style eh. Oo. Parang napakaliit ng butas na malaki yung sa atin. Pero yung sa labas Labasan po, maliit. maliit po. Oo. Kaya ho kailangan, sabi ko nga, kahit mag-volunteer tayo na magpalaki nun. Oo. Pero Oo. kahit pa paano, magpasintabi pa rin tayo kasi hindi natin lugar yon. Opo. Baka Dok,